contract, there is a list of witnesses. Di ba? Pagka may mga kontrata kayo sa trabaho, sa mga rentals, sa mga iba't ibang bagay pagdating sa properties. May kontrata po yan, may mga list of witnesses, nandun yung principal, kung buyer and seller yan, nandun po. Ngayon, mga kapatid, nakalagay sa contract, there are a list of stipulate with obligations and responsibilities. Nakalagay po ron eh. And there is also a list of curse and blessing. If you will not comply, the other parties, then magkakaroon po sila ng problema pag hindi nag-comply. That is a covenant. Covenant po, ibig sabihin ng covenant, kasunduan. Ang testament is tipan. Magkaiba po yun. Tipan. Old Testament is the Old Covenant. Amen? Ang Old Testament, makikita nyo sa Bible, Old Testament and New Testament. The Old Covenant and the New Covenant. That's why our preaching is the New Covenant. Kasi yung sa anniversary sa mga tanan, covenant, hindi ko na-emphasize doon. Basta yung covenant, ano yung covenant, ano yung kahalagaan. Kaya mamaya, para maintindihan po natin, manood kayo. Yung ano natin sa mga tanan, yun po yung anniversary nila. Covenant, yun ay binigay sa akin eh. So, kung meron sa Diyos po, maraming tumanggap, may mga nabautisman din, at maraming natuwa. Kasi po, mayroong kakulangan yung Old Covenant. Finding fault. Ang nagsabi niya ng Diyos, darating ang araw at panahon, sino lang ang nagsalita? Ang Diyos. Ano raw ang gagawin niya? When I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Ang first covenant is sa Exodus chapter 20 verse 1. That is the Ten Commandments. Ang kausap ng Diyos sa bundok ng Sinai, ibinigay niya yung tipan, yung testamento, ay si Moses. Si Moses. Amen po? Yan sa Exodus chapter 20. And God spoke all these words, saying, I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Take note sa first chapter 19, basahin nyo na lang po yan, para may assignment kayo. Amen po? Ang Diyos ay hindi nakikipag-usap sa tao. Tama? Mamamamatay na yung tao pag kinausap ang Diyos. Ang nangusap ang Diyos. Mamamatay po. Kaya ang sabi niya kay Moses, habang nandun po siya sa bundok, sabihin mo, pababa ka, sabihin mo sa bayan ng Israel, maglinis sila. Maglinis sila, maligo sila, magpalit sila ng damit, at huwag silang magkipag sa sama nila. For 3 days, pag may kasama, ibig sabihin, huwag silang maglabi-labi. Amen? Ganun katitik, ganun kabanal ang Diyos. At may hangganan. May hangganan. Merong wall nila, yung perimeter. Pagka yung linya na yun ay umiksid ka, lumampas ka, mamamatay ka. Kaya nung panahon na yun, nung ibibigay niya yung Ten Commandments, ang Diyos ang kausap nila. Hindi nila nakikita, Moses lang. Kaya ang sabi niya sa 1, sino naman nagsalita? Ang Diyos. Nagpakilala yung Diyos. Narinig po nila, hindi nila nakita. Hindi mo pwede makita nga ang Diyos eh. Narinig po nila, audible voice.
Ako ang naglabas sa inyo sa bayan ng Egypto, the land of Egypt, out of the house of bondage. Kasi inalipin kayo ng 400 years. Tatandaan nyo to. Verse 3. Ito yung number 1 commandment. Pakibasa ang number 1 commandment. Nandiyan? Wala na kayong ibang Diyos maliban sa akin. Yan ang number 1. Number 2, you shall not make for yourself a carved image in the likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Yan ang pangalawa. Ako nagpakilala ko sa inyo. Bumaba ako ng himala, tumawid kayo sa dagat, sinamahan ko kayo, nagkaroon ng 10 salot sa Egypt. Buhay kayo, walang nalagas. Nagkaroon lahat, 10 salot yun. Nagkaroon ng lason, hindi kayo nalason. Nagkaroon ng thunder, yung mga yelo na bumagsak. Hindi kayo natin tuhod. Tumilim ng 3 days at 3 nights. Sa inyo, buo kayo. Dumating ang mga salot. Dumating ang langaw, dumating ang puso, dumating ang mga palaka. Bumao, hindi sila napiktuhan. Namatay ang mga anak na panganay. Walang namatay sa kanila. Lahat ng mga anak ng Egyptian, panganay, babae, o lalaki, basta panganay, pati yung mga hayop, patay. Kaya napilitan na yung king of Egypt na si King Pharaoh na lumabas sila. Kaya nagpakilala na siya dyan. Ako yung naglabas sa inyo sa kilalanin niyo ako Ganun katindi ang Diyos. Wala na kayong ibang Diyos. Pangalawa, huwag kayong gagawa ng inanyuhan. Ripunto. Ano man anything. Saan? Dito sa ilalim ng kalangitan, dito sa ibabaw ng lupa, maging sa ilalim ng lupa, sa dagat, sa tubig. Kahit ang wapo yan, kahit na nag-iimalaya, kilalanin ninyo na ako ang Diyos nyo. Number 2, number 3. Palibasa. Ano raw? Number 7 last. Verse 7. In-explain ng Lord yung 5 and 6 hanggang generations to come. Pag sumamba sila doon, curse ang abutin nila. 4th generation. Hindi mawawala yung kasalanan. At ang sabi pa roon, huwag nyo silang paglilingkuran. Huwag kayong yuyuko. Diba daming yumuyuko? Sa Facebook nga sabi ng Diyos, huwag nyo silang paglilingkuran. Ako'y sinusong Diyos. Bumibisita ako. Yung mga kasalanan na yan. Pag bumaba kayo niyan, hindi kayo sumunod sa akin. Yung inyong mga anak, hanggang 3rd to 4th generation. I hate that hate me. Galit na galit ang Diyos yan. And showing mercy unto the thousands of them that love me and keep my commandments. Pero naman, yung mga sumusunod sa aking mga utos, pinamahan ko sila. Kaya, huwag na kayo magtaka kung bakit yung iba-iba ang mga sakit. Iba-iba ang mga sumpa. Kasi po, nagalit ang Diyos. And ito, pero huwag kayo mag-alala, hindi nagalit ang Diyos sa atin. Everybody say amen. Number 3 commandments. Kaya nandiyan na tayo sa 7. You shall not take the name of the Lord your God in vain, for the Lord will not hold him guiltless who takes his name in vain. O
tao babanggitin o gagamitin ang pangalan ng Diyos na walang kabuluhan. Don't capitalize the name of the Lord. On our generations, don't capitalize. Don't just mention the name of the Lord. Ay! Diba? Nagulat ako. Parang paliwala lang. Kailangan may pagkalam. There must be a reverence and respect because the name of the Lord is a great name. The name above all names. Ay yung pagkitin mo nga lang pangalan ng mga leader na matitindi. Mamaya, nandiyan yung masundalo. Hindi pangalan pa ng Diyos. Amen po? Yan. Number 4. Alalahanin mo na mamahinga sa araw ng kapahingahan yan. Gawin mong banal yan. Anong araw ng kapahingahan ng mga Diyos? Sabado. Di ba may sabatista rito? Pag hindi ka raw matid doon, di po. Linggo ngayon, di ba? Sabado ngayon sa kanila. So, ibig sabihin, umiikot ang araw. Sa ating linggo, Sabado sa kanila, di Sabat yun. And everybody say amen. Kaya huwag kayong basta-basta maninipan sa ano. Sabado ngayon sana, linggo natin. Unang linggo, di ba? Tabayon. Ano ang unang linggo sa mga Gentiles, sa mga atin, yung Molino, kapareho natin. Di ba? Unang linggo, Sabat yun. Yun ang resurrection ng ating Panginoon. Sabado yun sa kanila. And everybody say amen. Kaya, tayo ay nag-worship, pumupunta tayo sa templo ng Diyos para sumamba at magpasalamat. Kasi sinabi niya yun na 4 na commandments. Di ba kulang panganin? Dito po. Makinig kayo. Kasi, utos ng Diyos ito. Ang sabi lagi ni Lord, pag siya po ay nangangarap, yung mga may pagdinig, maginig. Alam niyo kung bakit? Kasi spiritual to. May pagdinig kayo na literal. Pero yung spiritual, hindi mangungusap ang Diyos sa inyo pag nakapokus kayo sa sarili niyo. Nandito ang presensya ng Diyos. Hindi manawaan yan Ang dami lang nag-aaral niyan. Bakit? Sabi nga nung isang nangangaral sa pinanggalingan natin, nasa Facebook. Sinasabi nila, hindi na tayo sasamba ng Diyos. Diyosan. Alam nila Ano sabi niya? Huwag kayong mag-alala. Hindi kasalanan yan. Kasi tayo mayroong Diyos-Diyosan. Sila wala. Kita mo na? They perverse the truth. Binabaliktad nilang katotohanan. Ano sabi ng Panginoon? Galit na galit ako dyan. Third to fourth generation. Nandun ang supa. Kung nagkaroon ng pandemic na hindi pinitulutan ng Lord yung government natin na gano'n, daming namatay ng Pilipinas. Wala yung tuturo sa atin dahil sa hirap na buhay. Dapat malaman niyo yun. Pero nang ginamit ang Diyos para sa atin. And everybody say amen. Bakit po? Kung yung presidente natin, sino siya? O ano? Ang pananampalataya niya. Isang Diyos, di ba? Di ba may nagalit yan? Umasinso ba? Umasinso! Bakit may bed tayo? Bakit yung train natin, subway na? Ang dami project. Ngayon wala project. You see? Listeners, makinig kayo. Lahat tayo rito, kasama tayo rito. Binigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos na maging mananampalataya para ipag-pray natin yung bansa natin. And everybody shall praise the Lord. Yung 1 to 4 commandments para sa Diyos yan. Yung 6 to 12 ay yung 6 to 10 para sa atin yan. Anong greatest commandment? Tanungin ko sa inyo. Anong greatest commandment? Yung 4 na yun.
Ano yung apat? Wala ka ng ibang Diyos. Huwag kang sasamba sa Diyos-Diyosan, huwag kang maglingkod, huwag kayong gagawa. Ipangilin nyo. Apat yun, para sa Diyos yun. Yun yung pagmamahal mo sa Diyos. Kaya kung hindi mo nagampanan Diyos, wala nang pagmamahal sa Diyos. Bagayan natin yung para sa atin naman. Loving others, the same way you love yourself. Di ba yun ang pag-ibig? Tingnan natin. Tiganan mo ang iyong ama at ina para ikaw ay lumamig ang buhay mo. Ano pa? Huwag kang papatay. Huwag kang mangangalunya. Huwag kang magnanakaw. Para di magnanakaw, di ba? Huwag kang magsisinungaling. Ha? Di ba? Huwag kang mag-imbot. Alam niyo mag-imbot? Kubitios. Huwag mo ikubit yung neighbor's house. You shall not covet your neighbor's wife. Huwag mo gawing number 2 yun. Ano ba? Kahit yung servant niya, huwag mo siyang sulutin. Dito, mas malaki sweldo mo. Di ba? Uso ngayon ng piracy, nagpa-pirate. Ito, magaling ka yung talent mo dito. Masweldo mo. Di ba? Para pumaksak yung kumpanya. Ariana. Hello? Ano pa? Kahit yung katulong niya, lalaki, babae, kaya mo sila. Maghanap pa yung para sa'yo. Kahit yung baka niya, huwag mo pag-itirisan, kahit yung unwang, kahit yung kalabaw. Anything that is your neighbor's. Amin yun. Ginagawa ba natin yan? Ha? Hindi, kasi natakot tayo sa Diyos. Dati ginagawa natin, magsinungaling, sandali na magsinungaling. Saan galing? Gagabi. Ginabi ka na naman. Hindi, nag-overtime ako. Baliwala, di ba? Pero nakalista yun. Pag mananampalataya ka, nasa book of life yun. Amen? Okay. Di natanda. Alam nyo na yan. Magaling na kayo. Alam nyo na 10 commandments, di ba? Ilang beses nyo na panood yung 10 commandments. Namatay na yung director, hanggang ngayon, pinapanood pa natin. Baka pa tayo nun, hanggang ngayon, napapanood pa natin. Kaya pinahintulutan ng Diyos na siya na ang matapos nun. Yung director, patay na nga eh. Ginagawa pa lang, patay na eh. Para makita lahat ng tao sa mundo ito, yung yung nangyari. Kasi iba yung napapanood mo, nalilinig mo at nababasa mo. Ito yung instruction ng Lord, yung Old Covenant, the Old Testament, that is consists of how many books? New and 39 books in the Old Testament. Kaya tingnan mo, may pattern yan eh. Huwag magkapura. May pattern. Ibig sabihin pag may pattern, may design. Bakit ginagawa ng Diyos yan hanggang sa panahon natin? Kaya yung pinasa natin, yung old, ano na yun eh, may kunting kakulangan. Bakit? Kasi po, may ginawa ang mga anak ng Diyos, matigas ang ulo nila. Kaya gumawa ng New Covenant. And everybody say amen? Pero yung pag-ibig ng Diyos, hindi nagmamaliw yung pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Tingnan natin. 6 days you shall labor and do all your work. Ano na tayo pattern? Okay. Observe the copy. May kopya eh. May pattern eh. Anino lang ito. Ano yung anino? Yung mga ginagawa na makalangit, as Moses was divinely instructed when he was about to make the tabernacle. For it is said that you make all things according to the pattern shown on the mountain. Sa Mount Sinai, ito ang gagawin mo. Ito yung tabernakulo. Ito yung mga ceremony. Kaya, yung ngayon sa New Testament, shadow po yun.
mga anino at ginampanan ni Kristo sa krus. Kaya hindi na tayo makaalay ng mga tupa at mga kambing na malilinis. Inalay niya na yung kanyang sarili. Kaya sabihin mo, maparad ka. Kasi ang mga tao noon, ang ligtasan ng mga Hudyo, wala tayong kaligtasan. Ay, wala tayong magmalaki. Pag hindi ka Hudyo, wala kang kaligtasan. Yung New Testament ang nagiging daan kaya tayo nagkaroon ng kaligtasan. And everybody say, isang araw, I don't know, kung i-temperate ko next week, kung nandito kayo. Sana darating kayo, you know what? Current event sa i-temperate ko. Sign of is coming. And Israel will never be defeated. Kahit na magsama-sama ang buong mundo, Israel will never be defeated. You know why? Because that is the chosen nation, the nation of God, the people of God. Nilaban ka ba sa Diyos? Nilaban ka? Wala. Kahit na ilang tangke, kahit na lahat ng bansa, magsama-sama yan, ang Israel ay tatayo. And everybody say, ganun katindi yung Diyos na sinasamba natin. E gawin natin ang servisyo natin. We must be serious na with this. Ang bansang Israel ang pinaka signs ng end times. Hindi sa US, hindi sa Europe, hindi sa Pilipinas. Hindi magkagaling dito yung Jerusalem. Amen? Ang New Jerusalem, yung New Covenant, ipinangaral ni Kristo, ang New Jerusalem, manggagaling sa langit. Saan siya bababa? Sa Israel. Sino yung mga bababa? Tayo naman na nampalataya na ni-rapture ng Diyos, doon tayo lalapat. Sundalo ni Kristo. Nakasakay ng puting kabayo. Kaya ngayon, mga mananampalataya, take advantage. Gawin mo lahat ng makakaya mo na makapaglingkod sa Diyos. Anytime darating ang Lord. Pag naiwan ka, tatatakang ka ng 666. Nasa Bible yun. Nasusulat yun. Pag nasa Bible yun, salita ng Diyos. Ang Diyos ay hindi nagbabago. God is not a man that he should lie. He is God. Pag sinabi niya na babalikan ko kayo, babalikan ko kayo. At pag sinabi ng Diyos na kukunin ko kayo, kukunin ko kayo. Go! Ay kung yun eh. Yan na kukunin niya makasalanan. Amen? Ang kukunin niya yung jewels, yung precious sa kanya, yung sumusunod sa kanya, yung nananalig sa kanya, yung nananampalataya sa kanya. Oh. Kaya dito, may instruction eh. Oh, ano pa? Punta na tayo sa New Testament, pagdating ng ating Panginoon. Ano raw? Ang kautosan at ang mga propeta ay nananatili hanggang kanya. Pagkatapos noon, ang kaharian ng Diyos ay pinangaral na. At yung mga tao ay nagpapapilit na pumasok. Di ba ang daming religion ngayon? Daming gustong pumasok? Di ba? Nakapasok na ba tayo? Sigurado? Hindi ka makakapasok dyan pag hindi ka born again. Sinabi ni Kristo yan, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Unless you are not born by water and of the Spirit, you cannot enter into the kingdom of God. Nag-born again na ba kayo? Hindi rin yun ang born again. Salita ng Diyos yun, pagganap. Sinabi ng Diyos, maliban. Wala na yun. Pag sinabing unless, kayo, mga college students, pag sinabing unless, meron pa bang ibang gagawin? Except, meron pa bang ibang gagawin?
Pag sinabi ni Presidente Bongbong Marcos, mabigyan ko kayo sa mahal ni kapal ng pera. At totoo. Yung iba hindi maniniwala. Kasi wala pa proba. Diba? Pero ang Diyos may prima. Kasi Diyos yan. Bumaba siya para ipangaral. Kaya sigurado tayo. Sabi nun sa'yo, mapanat ka. Mga tis tayo ha. Mga viewers, tis tayo. Kaya natatakbo sa akin. Kasi katotohanan ito. Ano pa? And saying the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. Ano raw gagawin na natin? Pag nanalig tayo? Repent or likewise, sabi ni John the Baptist, nag-aaral siya sa wilderness. Ang kanyang balaban ay mga damit ng balat ng hayop. Nag-aaral siya. Ang kanyang pagkain yung hangin. Pulot-pukyutan, nandun siya naniniran, lumabas siya. Sabi niya, repent or likewise perish! Magsisi na kayo! Dami na content. Dami, pati Hudyo, pati sila King Herod. Kaya pinukutan ng ulo eh. Amen po? Yung tumaan, magpapautismo kayo sa pagsisisi. Sabi ng mga sundalo, magpapautismo kami. Ano gagawin namin para maligtas kami? Sabi niya, wag kayong dahil sa authority. Yung maglalay. Wag kayong abuso sa authority Kung ano sweldo nyo yun lang. Amen? Dumating naman yung iba. Kasi sabi na John the Baptist, yung kalaykay, yung karet, ang nakahandang umabbatay nyo. Kayong mga liko, nakahanda na kayong tutuwirin ng Diyos. Magpapautismo na kayo. Pumunta yung mga religious leader. Pagdating ng si King Herod na bakit mo kinuha yung sawa naman? Bawal! Sawa na ko, bakit mo kinuha ko? Di nasakta. Pati si masawa, kaya nung nangarap siya, kung humingi yung birthday nung yung ulo ni John the Baptist. Men, ano ibig sabihin? Sa panahon natin ngayon, wala na yun. Mangaral ka, punong-puno na tayo ng biyaya na yun. And everybody say, kalapakan natin ang ating kaya maniwala ka sa gospel. Pag sinabi ng Lord, you must be born again. Yun ang gospel. Para maintain ang life ka. Kasi makasalanan tayo natin. Yun lang yung paraan ng Diyos para tayo po ay magkaroon ng koneksyon sa Diyos. Kasi lahat nagkasala. Kaya maniwala ka sa gospel. Kaya pag nag-repent ka ng genuine repentance, dati nandun tayo sa patay sindi. Diba tayo? Nandun tayo sa kaprakan ng ino. Pag hindi mo pa may suko yan, uminom ka pa rin, pero konti na lang. Kasi Bishop, kasi dito na kami talaga lumaki, sa kan namin. Talagang lasing ko talaga lang sa kan namin. Pero ako nagpago na. Magkikisama na lang. Okay naman yun Amen po? Pero pagka-ubos na yung baga mo, sabi mo, bago ka na. Ang doktor mo, bawal naman? Ano naman, bawal? Alak? Lahat ng sobra ay bawal. Kaya naubos ang baga kasi sobra. Amen po? Bisa pwedeng konti lang. Ay bawal lang sa buhay mo. Kung conviction mo konti lang, okay lang. Ako kasi nangangaral. Wala talaga kahit yung mga mangangaral. At ang may qualification ng mangangaral, pastor, bishop, isa lang asawa. Di ba maraming nangangaral, hindi lang isa. Madali ba pumasok sa kaya ng Diyos? Sabi namin ko, konti. Sabi naman mo, marami. Kontra kayo ni Lord. Sabi ni Lord, konti. Mag-iipot ang daan Marami na papakas sa maluwag. Bakit? Bakit masikip dito? Katotohanan Pero mo sabi mo yung tama, born again ka. Huwag kang sasaka sa ibang Diyos. Masakit yun. Kasi yun ang nakagisna natin. Pero dahil sa biyaya ng Diyos, nandito ka. Binigyan ka ng pagkakataon. Binigyan tayo lang ng pagkakataon. And everybody say amen.
Malaya na tayo ngayon, kaya nasa New Testament na tayo. Malaya! Malayaw, malayaw, malaya! Ganun tayo. Kayo mga singer, Di ba? Mga musician, hindi ko yung radio ko. Di ba? Pagka-singer ka, ganito nga yung mga natin. Wait, down, anointing. And then, everybody say it. Di ba pag, di ba, alam nyo, may panahon na, dati din, napitaanan ko yan. Pero pagkakos-kos ka na ng Holy Spirit, bahala ka sa buhay. Ito ang gusto ng Diyos! Kasi hindi mo talaga pwede ikahiya. Amen? Amen? Amen. Repent! Yung iba, repent ang repent, palit naman ng palit. Niluloko mo sarili mo. Diba? Sino pinata dito? Ako lang talaga. Tapos si Captain, siya na sa printing sa social media. May Captain. Captain sa Katanyel ba yun? Hindi binyas na raw sila, binagkit ni Pastora. Nagkit ko lang kanina. Nagkip-prepare ako. Magkakantalit kasi yung mga gano'n, kanta ng cross ko lang gano'n. Pero si Captain pinag-trendingan, si Jesus Christ hindi. Ano yari? What happened to me? Buhay ka ba? Dumating na sila Hamas to, nagkakagira na sa General Santos, 6.8 magnitude. Ang dami na pinsala. Alam niyo ba yun? Nakapokus kayo sa gadgets, wala kayong mamaya, kapit-bahay mo na pala. May nangyayari na, natuka pa rin. Bakit mo sa kasama mo? Nasunog ka na! Sige, walang kamala yan. Pero pag matalino ka sa Diyos, makikita mo. Bukas na bukas. Bakit po? Kasama mo ang Diyos Hindi ka ignorante sa mga nangyayari. Gising ang iyong pananampalataya. Hindi. Pero pag pinalayan ka ng Diyos ng kaligtasan, enlightenment, spiritual enlightenment, tinago tayo, pines tayo, natuwa ka, nangusap ang Diyos sa pangangarap. No! You must give thanks with a grateful heart. And everybody said, the next day, saw Jesus coming toward him and said, Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Di siya naniniwala dyan. Pag tinangkap mo yan, biro mo, mawawala yung kasalanan mo. Dati wala nung bata tayo, kupitiro tayo. Alam niyo kupitiro? Nangungupit. Magkano bayad sa, magkano allowance mo? May babayaran ako, tayo magkano? Kahit na 100 pesos, gagawin 200. Amen? Marami kaming project Kahit tata niya nakano na ng kahirapan. Walang problema kasi talagang gusto niya makapag-aral. Pag Kristiyano ka na, huwag mo na gagawin yun. Kristiyano ka na, pinapon ka na ng rule. Di ba nabasa natin sa 10 Commandments? Don't bear false witness against you. Yung papa mo ba, hindi mo ang neighbor yun? Kapatao mo yun. Tatay mo. Bakit na walang wallet ko? Hindi ko na. Bakit napunta dito? Wala, bawas na. Yan talaga tayo nalapit. Lord, forgive us. Forgive me, Lord. Gusto ko na magbago. Gusto ko na lang isang girlfriend ko. Di ba? Kung sa mga dito, pwede ka mo. Mulo kami. Pag Kristiyano ka, mulo ka. Siyempre, isa lang. Pagka lalaki ka, mulo. Pag babae ka. Pag sumobra ka nun, delikado, mag-pray ka na. Amen? Dalawa lang, nangyayari ka ng Diyos. Babae at lalaki. Bakit apat na kayo ng CR? Listen. Be careful.
Hindi tayo nagbibiro. Ang Diyos ay hindi nagbibiro. Pag sinabi niya na ganito mangyayari sa'yo, ganyan. Pag sinabi niya na niligtas ka, pananampalatayanan mo yan. Pag sinabi niya na pinili ka, before the foundation of the world, ikaw na anak ko, kahit anong pagsubok na bagyo na darating sa'yo, anak ka ng Diyos. Titindig ka doon. Pag sinabi ng Diyos na papagpalain kita, papagpalain ka ng Diyos. Pag sinabi ng Diyos na papagalingin kita, gagaling ka talaga. Kasi anak ka niya. Pero pag nagdududa ka, ay, mga kapatid, wala kang mapapala. Ang pagdududa ay niyan tulad sa isang salamin. Tinignan mo yung sarili mo. Ano yung suot ko kahapon? Diba? Alam niyo ba yung sinot ko kahapon? At saka alam niyo yung utsura yung kahapon sa salamin? Diba hindi na? Ganun yung mga may amnesia. Amen po? Kaya pag sa sinabi ng Diyos, hindi ka ko dito. Kahit na dumarating na pagsubok ng bagyo sa buhay ko, ay, lilinaw din yan. At the end of the tunnel and at the end of the day, there is a light that shines. And that is my hope, the light of God. Ano pa? Not according to the covenant that I made with their fathers in the day when I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt, because they did not continue in my covenant. And I disregarded, says the Lord. Bakit nagkaroon po ng new covenant? Kasi po, matigas ang ulo nila. Hindi sila nagpatuloy sa, kasunduan, sa tipan ng Diyos. Kaya, binaliwala ko sa kanila. Binaliwala ko kahit na nagsirat sila, kahit na sinakop sila, kahit na anak ko sila, dumanas sila ng mga iba't ibang pagsubok. Dapat 40 days lang nila puntahan yung promised land. Nagiging 40 years dahil sa tigas ng kanilang ulo. Nung sinabi ng Lord na ubusin yung abilidad nila, hindi inubos. Yan. Nangyayari ngayon yung Hamas. 2,000 years or 3,500 years ago. Yan. Hindi natatapos ang gera. And everybody say, panahon ni Hitler, 1945. So, hindi pa tayo malayo. Ilan ang pinatay ng Hudyo? Ginamit si Hitler, di ba? Ngayon, ano sa palagay niyo dyan? Yan ay papanahal ko sa susunod. What purpose then does the Lord serve? Ano ngayon ang layunin? Bakit may kautusan? Ito ay dinagdag because of transgressions. Then the seed should come to whom the promise was made, and it was appointed through angels by the hand of a mediator. Now, a mediator does not mediate for what only, but God is one. Darating talaga si Kristo. Siya mag-aayos ng lahat ng problema ng tao, ng kasalanan ng tao, ang pagpapala ng Diyos. Darating sa atin kung susunod siya. And everybody say amen. Sabi mo siya katabi, sunod na. Hindi ako galit. Nagtalo nila. Hindi. Kahit na nagkukulang tayo, hindi pa rin. Amen? Kasi kung di ka uminti ngayon, talo ka. Kung hindi ka naman tumawa, talo ka. Pupunta ka sa depression o anxiety. Amen? Kahit na may kompleto ka sa gadget. Yan nga pinagmumulan yan minsan. Pag sumobra. Amen po? Lahat ng bagay pag sumobra. Kaya huwag yung sobrahan yung gadget niya. Yung body clock niya, pag tinuklak, tulog na kayo. Nawala siya na tulog. Yun ay tasahin yung kamay. Tas to, sans 4. Di ba yung matanda ka na, may edad ka na, kagaya ko. Mayroon na matulog, di ba? Tulog na lang namin, 4 hours, okay na eh. Yung mga may edad. Amen po? Pero wala kaming kaki. Hindi kami nakakatulog. Yung may ibang matatanda may edad. Pero ako, sarap matulog kayo. Amen? Kaya huwag niyo pahirapan yung sarili niyo kasi pinalayan na tayo ng Diyos. Pinagaling na tayo ng Diyos. Binigyan na tayo ng karunungan ng Diyos. Binigyan na tayo ng kalaman ng Diyos.
Binigyan tayo ng pag-asa, pag-ibig, at pananampalataya. Kaya pinampala ka ng Diyos. And everybody say, Amen. okay. For there is one God and one mediator between God and men. Who is the mediator? Oh? The man, Christ Jesus. Kita mo na? Yung Diyos yung tao. Eh, huwag kang makikipagdibali sa pagkata. Ang Diyos natin ay Espiritu. Amen? Hindi natin nakapiling si Jesus Christ. Walang hintin na nakapiling. Puro Hudyo yun. Kaya, kung darating na maghahari, Hudyo rin. Si Jesus Christ, babalikan tayo. 1,000 years ang paghahari mo. Ang demonyo mawawala ng 1,000 years. Pero po. Walang demonyo. Bakit? Sarap ng buhay. Gusto nyo na mawala ng demonyo? Buhay ka pa. Kaya mo ikasaw. Sinabi lang nun eh. Ang demonyo raw ay parang kumatungan lang yun na naghanap ng kanyang masisita. Kaya kung ang kahinaan mo, opposite sex, ay hinahan ka doon. Kaya pagka wala kang kapuspusan ng Holy Spirit na mananampalataya, hinahan ka doon. Mag-focus ka sa yaman sa mundo yun. Pero pagka puspos ka ng Holy Spirit, pag-urge sa'yo ng Holy Spirit ay, ayaw ko yan. Kakabahan ka pagka gumawa ka ng kasalanan. Kasi kasama ang Diyos. Pag hindi mo kasama ang Diyos, pag nagkasala, hindi ka kakabahan, diretsyo. Ano nangyari sa'yo? Ay kasi, hindi mo kasama ang Diyos nun. Hindi mo sasama ang Diyos sa makasalanan at sinungaling. Hindi ko. Ang Holy Spirit ay holy. Kaya ang Holy Spirit pa. Kaya kailangan yung sisidlan niya pa natin. And everybody shall praise the Lord. Okay na. Sana. New covenant. Malapit na tayo. For this is the covenant that I will make them to the house of Israel. After those days, is the Lord, I will put my laws in their mind and write them on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. Mga mananampalataya, this is the new covenant of the Lord. To every one of us, to every believer, to those who obey the commandment of the Lord, and the instruction of the Lord Jesus Christ. I will write them on their hearts. Isusulat ko sa kanilang puso. Ilalagay ko sa kanilang isipan ang aking kautusan. And I will be their God. Nakatatak ba yung Diyos natin? Sa puso at isip nyo. Di ba? Kahit nagumagawa tayo ng minsan, naglalaba tayo, di ba? May ginagawa tayo. Kahit nagagagatip tayo. Di ba? Minsan, binubulungan ka ng Lord. Kasi, kasama mo Lord sa buhay mo eh. Tulog ka na. Huwag mo na pilitin. Di ba? Pinipilit pa maganda na. Habang nagbabrowse ka, di ba? Gumaganda, dami mga palabas. Mamaya-maya yung mga kakaibang palabas. Yung mga kakaibang palabas, yung pangmaraming Diyos. Pero yung true na palabas, unti ang Diyos. Tingnan yung Diyos natin, yung katotohanan. Mahirap talaga pumasok sa langit. O kunti lang papasok sa langit eh. Kaya hindi na ako magtatapos sa Lord, kunti lang talaga ang Diyos. Amen? Kaya sabihin mo sa katabi mo, mapaalam tayo talaga. Dapat naglulumbang na tayo. Bakit? Yung kautosan ng Diyos ay inukit niya sa ating puso at isinulat niya sa ating isipan. Nandun mo nakalagay eh. Inilagay ko ang aking kautosan sa inyo. Ay, alam mo, Diyos, pagka gumawa ka ng kamalian at kawalan, ay, kinakabahan ka kasi kasama mo Diyos eh. Amen? Kakabahan ka talaga. Pero yung mga walang kabahan, diretso sa kasalanan, ay alam mo nyo na kung sino kasama. Amen? Hindi na natin palawigin yan, makatalino na kayo. None of them shall touch his neighbor, and none his brother, saying, know the Lord. For all shall say, know me, from the least of them to the greatest of them. For I will be merciful to their unrighteousness, and their sins, and their lawless deeds, I will remember. Pero pinatawad tayo, di Lord. Ang dami tayong kasalanan. Mula yung forefathers natin,
yan ang tinakakilala sa Diyos. Sa Diyos-Diyosan sila sumasamba. Third to fourth generation, kanto ng God, pero nung naging mananampalataya, tayo, inupong tayo, dinala tayo doon sa katwira ng Diyos. Ngayon wala Diyos sa atin. Ayoko tayo lang po yung mananampalataya, tila sa inyong tahanan, mapalad ka. Dahil wala yung sumpa sa pamilya nyo. Kaya pag malaki nyo, yung pananampalataya nyo, huwag nyo ikaya. And everybody say amen. Oh, for I will be merciful to their arthritis. Di ba na tayo ang righteous? And their sins, their lawlessness, deeds. Yun. Alam mo mga sa, hindi ko naalalahanin dahil sa cross, dahil sa kamatayan, dahil na ako nang nabibigito between you and your God. Kasi, trono niya ang langit eh. Tungtungan niya ang lupa. Bigito yung ating Panginoon eh. Gano'n katindi yung Diyos natin. Gano'n kalaki. Yung paa ng Diyos, itong mundo na to. Trono niya yung langit. Kaya yung problema ko, katindi ka. Parang binuhusa ka na Lord, kunin mo na ako. Ang daming spiritual, ang daming societal, ano yun na? Yung mga yung nagpo-postrate na mga kwan, ang dami, na-depression, nagkakaroon ng anxiety. Pag pinulungan ka ng demonyo, pag nasa Lord ka, sa pangalan ni Jesus, demonyo, layas ka. Amen, pero demonyo, layas ka, pero nasasukalan ka, hindi ka sumusunod sa Lord. Ikakapit lang mo yan, dadami. Sino ang pinunod eh? Magdadala ka ng 7. Kaya ingat tayo. Anak ka na ng Diyos, hindi natin pwedeng ano ng Panginoon, pero yun mo. Jesus answered it. Ito na. The first of all the commandment is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. This is the first commandment. Pareho ba yung order sa kanyo? Pareho eh. First po, pareho hindi nagbago, love pa rin. Mahalin mo ang Diyos, higit sa lahat. Ano pa? 30. 30. And you shall love the Lord your God. Okay. First commandment. 31. This is the second. Ano yan? Loving others the same way you love yourself. Yun yung 31. Hindi nagbago. First 4 sa Diyos. 5 to 10 sa tao sa kapwa mo. Ito lahat yung pinakamatindi commandment ng Lord. Yung 10 commandments na kapaloob yung love God and love others. Yan o. Nagibasa na malakas. Kaya pag may takot ka sa Diyos, hindi ka nakukupit. Sabihin mo ng totoo, Tay, kailangan ko talaga ng cellphone. Amen? Kung ang kaya ng tatay mo tiyari mo ba, huwag kang maghanap ng maakon. Baka ibinta yung bahay nyo. Amen? Kung gusto mo na magkaroon ng akon, magsikap ka. Magsikap kang mag-aral habang may nagpapaaral sa'yo. Yung iba, nakalukalat ko dito sa misyon. Yan, napakabuti ang ano pa. Diba tapos na? Ano raw? Ano natutunan natin? New covenant. Ano yung new covenant? Siya ang unang malin mo. Higit sa lahat. Kanya nga yung pangalan niya eh. Mahalin mo ang Diyos higit sa lahat. Higit sa profession mo, higit sa asawa mo, higit sa kayamanan mo. Kasi yung kayamanan mo at asawa mo, iwanan mo yan. Pero yung eternity, perfect yun eh. Diyos yun eh. Kaya number 1 eh, siya. Amen po? Kung kayo mag-focus dito, iwanan natin yan. Kahit yung mga bahay namin, iwanan natin, pare-pareho lang naman tayo.
Pero una-unahan lang. Amen? Bakit may nawawala ng 10 years old, 20 years old? Bakit may nawawala ng ano? Nasa paglabas pa lang, may nawawala. Gusto yung malaman? Balik kayo. Kasi masyado na malalim yun. Baka mautok tayo sa pader. Tapos na yung ating ano. The new covenant, which is for all the human beings in this earth. Alam niyo ang Biblia po, hindi tinago ng Diyos. Nandiyan ang gawa ng demonyo, nandiyan ang gawa ng mundo, nandiyan ang gawa ng tao, at nandiyan ang gawa ng Diyos. Pero mo, ang lalampasan mo, gawa ng tao, gawa ng mundo, at gawa ng sarili mo. Tapos gawa ng demonyo, yung sarili mo. Tapos yung gawa ng Diyos, pangilan, bago ka magiging maayos at kukunin ng Diyos. Eh, huwag ka na kayo magtaka. Mahirap talaga pumasok sa langit. Tayo po lahat ay tumayo.